Yan, ito na pops yung ano, video ng apido ko. Pinutol ko lang yung ano, yung sa stock para doktor sa apido, hindi kasi sukat yung elbow. Ayan oh. Ayan, pinutol ko lang dito. Winelding ko do, ayan, winelding ko lang. Ayan, winelding ko sa ilalim. Ayan ang apido pipe ko. Sound check natin, sound check. Sound check natin ha. Ayan, tapos tunog. Ayan, tunog. Ikaw nang bahalang humusga. Rev natin, rev. Ayan, ito na siguro yung pops. Ayan, ito. Mission accomplished.